Meron tayong massage chair, tapos inopen ko na. Makikita nyo, dati gumagana itong paa niya ay umaakyat bumababa. Biglang hindi na umaakyat bumababa, pero gumagana pa naman yung massage part niya, no? So inopen na natin yung likod. Ayan. So medyo luma na, kalawang na. So kaya tayo bumili ng mga tools. So check na natin yung mga tools para pwede nating linisin or i-repair itong ating mga circuits. Mag-unbox tayo ngayon or the items para gagamitin natin para dun sa mga electronic repairs natin or cleaning. Umpasahan natin sa mga maliliit na items muna. Siyempre gamit ang ating cutter. Ingat. Meron akong kodigo para makita yung price. Umpasahan natin sa unang item. Ito. So this is solder remover wick. Price is 79 pesos. So this is Amtech Flux. Price is 50 pesos. Next item is this knife sharp oblique pliers 140. Next item, pliers 10. Long nose pliers 88 pesos. 6-inch long nose pliers. So soldering pad. So ito yung ang price niyan ay 249. Medyo mahal, no? Tapos ito naman from mainland China. Ito, surprise. Ito medyo okay. Welding magnifier. So yung item, so yung mga clip. Medyo parang nasa lab, kulay white yung kinuha ko, parang ito. Tapos may dalawa siyang magnifying lens. So ganitong lens. So this is time. Around times 25 kasi yung dalawang. Meron pang yung maliit na lens. Tapos meron pa sa loob. So dito yung mga ilalagay mo na mga chips. Ito ilalagay yung holder. So ang price nito is medyo mahal, 1,047. And finally, main piece ng ating soldering. Saan na kayo? So, Gordak 868D soldering spray. Medyo maganda yung reviews ng napagpunan ko. Price is, nakuha ko 2,250 sa Shopee. Tapos, okay naman. Mga manual. Meron din siyang quality. Wires lang.
the main body. At mapapansin nyo, merong parang pinaka for checking. Parang i-scratch nyo. May hot air and soldering. Dito, dalawa. Medyo mabigat to, mabigat. Ito yung solder. Ito, nakasil. Tapos yung solder niya. Medyo okay itong tip nito. Sobrang nipis. Saka ito, mapapalitan. At madadagdagan. Then, ito yung bago sa atin. Kasi may solder na tayo. Ito. Yan. Okay. So hopefully, maganda din. Ito yung hot air. Ito yung mga stand. So, metal. Hot air tips. Yan ang tips ng hot air. So, holder ng hot air. Tsaka yung, fork. So, yun. Yan ang ating unboxing. Abangan nyo ang pagre-repair ng massage chair. Susunod nating mga video. Hopefully, maayos natin yung footrest. Consider liking, subscribing, and sharing this video. Thanks. Bye-bye. See you in our next video.